Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Mabasa sa Kulusas, Kapitulo 1, Dersil 15. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Uh, siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha na si Jesus daw ay pangunahin sa lahat ng mga nilikha na si Kristo ay nilikha. Mga kapatid, tatalakayin ko ngayon uh, tungkol po sa Panginoon. na uh, Diyos or uh, si Allah pero ang tinatawag nilang Jehovah. Ito po ang Diyos na tinatawag niyong Jehovah Yahweh at ang Allah kung sasabihin ninyo siya ang tagapaglikha. Pareho lang ho kami naniwala kay Allah tagapaglikha at naniwala kay kay nga tagapaglikha. Ang diferensya lang ho kay Yahweh Hiuba ay nanganganak sa amin ho ay wala pong anak. Pero pag sabi nga si Allah ang tagapaglikha at si Hiuba ang tagapaglikha, maniniwala kami diyan. Nga tagapaglikha ang may kapal. Oh, okay. Sa madaling sabi, pag nilikha, ay hindi ikaw Diyos. Pag nilikha, ay hindi ikaw Diyos. Di mo ba Ang Diyos mo ba ang sinasamba ay nilikha? Tanong, nilikha mo ang sinasamba mo ay isang nilikha? Pag sumasamba ka ng isang nilikha, kawawa po kayo. Dahil ang tunay na dapat sasambahin ang mang nag-isang tagapaglikha. Manglilikha ng isa lamang. Ayon po sa Quran, sa Suratul Bakara, verse 255. Sabi dito ng Allah. A'udhu billahi minasyaitan al-rajim. Surat al baqarah chapter 2 verse 255. Allahu <laughs> la ilaha illa huwal hayyul kayyum. La taquduhu sinatu wala nawm. Lahu ma fi al-samawati wa ma fi al-ard. Man dhal-lazi yasfa'u indahu illa bi-idni. Ya'lamu ma bayna aydihim. This is dayatul kursi mga kapatid. So, hindi ko nang tatapusin. Time is too limited. Dito sa translation, sa sayatul kursi. Allah, there is no true God but Him. The ever-living, the, ever the eternal master of all. The eternal master of all. Neither uh, dr drowsiness nor sleep overtakes him. He is all that is in the heavens and all that is on the earth. In short, Allah is eternal. When eternal said eternal, meaning he's eternal, no beginning, no end, ever living. When you see, creation or a created being, he has a beginning. So, ang ang Biblia mismo nagpapatunay na ang creator, ang Diyos na dapat sambahin, ay isang manglilikha. Huh? Ang Diyos mismo is eternal. Saan mabasa? Deuteronomy 33 verse 27. The eternal God is a dwelling place. And underneath are the everlasting arms, the eternal God, according to your own Bible, Deuteronomy 33, verse 27. But God is eternal. Eternal, meaning no beginning, no end. And he is not a creation. He is not created. He is a creator. Okay. Isaiah 40, verse 28. Do you do you not know? Have you not heard? the everlasting god the lord the creator of the ends of the earth the creator the creator who is god the creator the everlasting yeah. another in first timothy chapter 1 verse 17 king james version now into the king eternal immortal invisible the only wise god be honor and glory forever and ever amen it, the only King eternal. Who is this? Jesus Christ? <laughs> Isaiah 43, verse 15. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King, the Creator. Meaning God is not a creation nor a created being. But Jesus Christ, Creator Basia, or created? Was Jesus Christ a Creator or a creation? Huh? Dito tayo. You worship the creation, the hell on you. If you worship the creation. Okay. Mabasa sa Colossus, Kapitulo 1, versikulo 15. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Uh, siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha na si Jesus daw ay pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Na si Jesus Kristo ay nilikha. Mga kapatid, ipokus naman na si Jesus Kristo daw ay larawan sa Diyos na hindi nakikita. Si Jesus lang po ba? Tayo? Huh? We are created by the image of God. You and me are the image of God. Your Bible says that. Huh? We will make man in the likeness of our image. Si so Kristo ay hindi lang siya larawan ng Diyos. Lahat ng mga tao, according to your own book, ang tao ay likha at siya ay larawan ng Diyos. Huh? At Jesus, si so, may ang panganay, salita ito ni Pablo, ni hindi naman ito salita ng Diyos. Eh. Panganay na anak. Uh, paano ngayon si Israel? Si Ephraim. Israel is my firstborn son and Ephraim is my firstborn son. Ephraim, Israel. Ito naman ngayon, si Jesus Christo naman is firstborn, panganay. Wala <laughs> nang panganay ngayon. But ang punto ko dito mga kapatid, si Jesus Cristo ay nilikha. O ulitin ko pagbasa sa Tagalog. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Si Jesus Cristo pala ay nilikha. You worship the creation. You worship a created being. Mga kapatid, wala kayong pag-asa. Huh? So kung ganun ang inyong sinasamba ng si Iso ang inyong Diyos, ang si Iso ang inyong sinasamba, siya ay nilikha according to your own Bible, hell on you. So maraming salamat po sa inyong panunod. Huh? Ang sana naman, bato-bato sa langit, ang matamaan ay hindi lang po magalit. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته